So, Video yan pa. oo nga, ito yung getaway namin ngayon, New Year. Ito kami sa Wawa Lake Shore. Yeah. Here's my children. Okay, salamat niya yun. Ayan o. Yuri! Ganda ng panahon, ang sarap maligo, tamang-tama lang. Hindi mainit, hindi masyadong malamig. Click mo. Malaw. Okay. Taas mo. Layo mo lang ako. Huwag mahulog yun ha. Ayan, mahulog ka. Wala naman ako pa. Yun na. Ay mo na. Video. Ayan o. Yuri! Ang lamig, ang lakas ng hangin. Parang aambo na naman. Yuri! Baby, ayan yung baby ko nagtatrabaho sa factory ni Mr. Squidward. Squidward pala, ayun o. Ayan siya o. Nakadami na sila ng... Ayan, ang dami na nila nakuhang tawag dyan, seaweeds. Gagawa daw sila ng bagong castle. Castle seaweeds, ayun o. Tari-tari mo ba?